Kaalis na tayo ngayon dito sa may Kongdadong Dam. And we're going to Lakios Night Market. So, malapit lang po siya dito guys sa may dam. Ay, pinagtsura mo ko dito. Pagkaraan ng 1.4 kilometro. Kumanan. Pumunta ka doon? Hindi. Ikutan mo, lakarin mo. Habang nag-aan na sila. Pwede mo sila vlog. Yan o, niladiyak yung palabas doon. So guys, we're now here in Lakios Night Market. So tara guys, explore po natin siya. Na rin. Wala problema. Mouse ka karag ang makain. Ano ba kaya mag-tubig? Ako ulit pabantay ang kurenta rin. Hindi ka kanita, pabantay ang kurenta. So medyo mahaba tong night market guys. So yan guys, iba't ibang foods po yung makikita nyo dito. So pag pumunta kayo dito guys, marami kayong choices. So as of now guys, marami akong nakikitang nagbo-vlog dito. Hindi kanina pa yung nagtatanong kaya pa. Marami ka lang pa po. So yan guys, hanggang doon po siya, yung night market.
Bata pa rin po yung Mount Arayat dito, guys. So, kung papasyal kayo guys dito sa may Laquios, Arayat, Pampanga. So, daan kayo dito guys after nyo mamasyal kasi marami pong food choices na pagpipilian kayo dito. So, pa-sunset na po guys. Time check, 5:30 in the afternoon. So, may mga nagtitinda rin po ng damit, guys. Pero more on food po yung tinitinda rin. What's up, mga kaibigan? Grilled butter. So guys, yan, malapit na tayo sa end ng night market. So, dumarami na yung tao dito ngayon, guys.
palabas na tayo dito sa may Lakios Night Market. So, So guys, ito po yung pinaka-entrance ng Lakios Night Market. Yan. So tayo guys, nanggaling tayo dun sa pinakadulo, yung exit. Kasi galing tayo ng Kongdadong Dam. So guys, hope you like this video. Thank you for watching. Until next time. So guys, paalis na tayo dito sa may Barangay Lakios, Arayat, Pampanga. So time check guys, 5:30 in the afternoon. So madilim na guys sa daan. 1.7 kilometro. Darating ka sa Kongdadong Dam. Oh. Sige, dali mo. Ano ba to? Ano? Kumanan. Tapos kumaliwa. Tapos kumalawa. Yung tinapay din pala. Tinapay. Oh. Gamitin ka ng ano, Ha? mani. Pag
Traffic. Papunta yung traffic. Pauwi wala na.
Uy, balik ko na to. Uwi muna sa bahay. Nakita niyo po sa
guys. Palabas na tayo ng Barangay Kutod, Angeles City, Pampanga. So, thank you for watching guys. Until next time.